Ang imo kong sugton lay. Ikaw lang jud ang ako. Wa nay lain pa. But ni madang, but. Gasgas na yan ay! Hindi kita iiwan at hindi tayo maghihiwalay. Gasgas na yan, hoy! Mahal kita kahit anong mangyari. Gasgas na yan, hoy! Mamahalin kita hanggang wakas. Gasgas na yan, hoy! Ikaw lang, ang sapat na. Gasgas na yan, hoy! Ikaw lang ang mamahalin ko, promise. Gasgas na yan, hoy! Alam mong mahal na mahal kita. Gasgas na yan, hoy! Forever na this. Gasgas na yan, hoy! Sa ganda mong yan, wala ka bang jowa? Gasgas na yan, hoy! Ayoko na, di ko na siya babalikan. Maghihiwalay na kami. Gasgas na yan, hoy! Babe, motel tayo. Hug lang naman kita dun eh. Promise. Gasgas na yan, hay! Oo, on the way na ako. Gasgas na yan, hoy! Okay lang ako. Okay lang naman ako eh. Promise. Gasgas na yan, hoy. It's not you. It's me. Gasgas na yan, hoy. Huwag mo nga akong may kumpara sa iba. Iba ako sa kanila. Gasgas na yan, hoy. Mag-iipon na talaga ako this year. Gasgas na yan, hoy. Pautang naman oh. Babayaran din naman kita sa katapusan. Promise ko yan. Gasgas na yan, hay! Ayoko sa iba. Gusto ko ikaw lang. At sa'yo lang ako. Gasgas na yan, hoy. Kung iboboto niyo ako, wala nang maghirap. Magmumura na lahat ng mabilihin. At tataas lahat ng sahod ng mga manggagawa. Gasgas na yan, hoy. Promise last na to, guys. Gasgas na yan, hoy. Di ko naman na siya crush eh. Gasgas na yan, hoy. Mag-a-advance reading na talaga ako. Gasgas na yan, hoy. Abunuhan mo muna. Babayaran ko naman bukas. Gasgas na yan, hoy. Wala po akong kasalanan. Nadamay lang po talaga ako dito eh. Gasgas na yan, hay! Babawi na lang ako sa next grading. Gasgas na yan, hoy. Kaibigan ko lang naman po yun. Gasgas na yan, hoy. Lasing na lasing kasi ako nun eh. Hindi ko alam kung anong pinanggagawa ko. Gasgas na yan, hoy. Kakain lang ako ha. BRB. Be right back. Gasgas na yan, hoy. Liligo lang ako ha. BRB. Be right back. Gasgas na yan, hoy. Inayos ko pa kasi yung buhay ko. Yung gamit ko. Gasgas na yan, hoy. May review kasi ako eh. Exam na kasi namin mamaya. Be right back. Gasgas na yan, hoy. Hugas lang ako ha. Be right back. Gasgas na yan, hoy. Isang episode na lang at matutulog na talaga ako. Promise. Gasgas na yan, hoy. Ay, sorry. Diet kasi ako eh. Gasgas na yan, hoy. Mag-iipon na talaga ako. Gasgas na yan, hoy. Gusto ko lang muna mapag-isa. Gasgas na yan, hoy. Huwag mo akong tanungin. Hindi ko naman alam yung sagot eh. Gasgas na yan, hoy. Hindi ako mai-inlove doon. Gasgas na yan, hoy. Best friend ko kaya yun. Gasgas na yan, hoy. Hindi na talaga ako iinom. Promise, one last na lang. Gasgas na yan, hay! Kaya kitang hintayin. Gaano pa katagal? Gasgas na yan, hoy. Magre-review ako mamaya. Gasgas na yan, hoy. Gagawa na ako ng assignment. Gasgas na yan, hoy. Ay, ma'am, sorry. Naiwan ko po yung homework ko eh. Gasgas na yan, hoy. Magre-resign na talaga ako this year. Gasgas na yan, hoy. Hindi ako magsasawa sa'yo. Kahit kailan. Gasgas na yan, hoy. Hindi ko naman inulit-ulit to. Dalawa kasi yung pads ko eh. Gasgas na yan, hoy. Aalagaan kita. Gasgas na yan, hoy. Hindi kita sasaktan. Gasgas na yan, hoy. Kung magiging tayo lang sana eh. Mamahalin kita at papasayahin. Gasgas na yan, hay! Gagawin ko ang lahat, mapasaya ka lang. Gasgas na yan, hoy. Ako na lang kasi. Sa akin, hindi ka malulungkot. Gasgas na yan, hoy. Kung ako lang siya, maswerte na ako sa'yo. Gasgas na yan, hoy. Para ka palang buwan. Kasi ikaw yung ilaw ko sa madilim kong mundo. Gasgas na yan, hoy. Aalis mo muna ako. Birthday kasi ng kaibigan ko eh. Ba't parang everyday na lang may nagbe-birthday sa mga tropa mo? 365 po kasi yung friends ko. Friendly po kasi yung anak nyo eh. Oh, talaga ba? Amazing! Gasgas na yan, hoy.